God. Hi babes, it's your girl again, Mayumi, back with more hanash. And I am starting to regret na may bangs ako. Anyway, kakatapos ko lang mag-shower and naisipan kong gumawa ng video for my friends out there na kinulang sa kilay. This video is for you, my dear lovely girls. Yeah, tapos na. Natapos ko nang i-fill na drawing ko na yung kilay ko na yan. So, ipapakita ko na lang sa inyo how it's done, what's the procedure, and ano yung mga ginamit kong paraphernalias. So, let's start! So, ito yung gagamitin natin, yung Benefit Browsings. Hindi ito yung lagi kong ginagamit, pero wala kasi, nasa ibang room kasi ako, so dead man na sit. So, etong brow kit na to, meron siyang dalawang thingy. May powder, and meron siyang gel. So, yung dalawa, gagamitin din natin yan. And meron, it comes with brush na pwede mo siyang i-fold like this. And then, meron din siyang tweezer panglinis sa mga maduduming ugali. Joke. Anyway, let's start. Pero hindi ko gagamitin to. Gagamitin ko to. Meron siyang brush and then spoolie sa kabilang side. So first, yung gagawin natin, gamit ko yung this one, yung gel niya para i-outline yung side ng brows. Wait. So, yung gagawin nyo lang, huwag kayong mag-start sa dulo, like here. Huwag kayong mag-start dito. Mag-start kayo dito halfway. Para hindi mukhang drawing yung kilay nyo. Tapos, ayan. Sa baba, mag-start kayo dito. Yan. Pero hindi sa dulo. And then, sa taas naman, yung outline nyo is yung half lang. Sundan nyo lang. Kung may kilay kayo naturally, sundan nyo lang kung ano yung itsura ng kilay nyo. Pero pag wala, syempre gagawa kayo ng sarili nyong drawing. Fill in mo na lang siya. Kasi yung ibang tao, sinishave nila yung kilay nila until here. Iniiwan na lang nila tong dito na part. Or half ng eyebrows nila. And then, yung eto na part, gumagawa na lang sila ng sarili nilang shave. So, iba-brush. Gagamitin na natin yung spoolie to blend in. And you're done! Yan! I like my eyebrows thick kasi thick naman kasi talaga yung eyebrows ko, like myself. Yan. Tapos kung may kulang, gamitan nyo lang ng, excuse me. So, pag may nakita kayong hindi siya na-fill in, lagyan nyo na lang ng powder. Like this one, dito sa taas. Na part. Ayan. Like so. Ayan. And then, let's do the other kilay. Again, outline niyo lang yung kilay nyo. Mag-start kayo sa baba. Yung favorite ko na side, I think is this one. Pero sobrang favorite ko na side is yung kilay na to.
Pero yung mas madali sa akin gawin is this one. Yung left. I don't know why. And then, gawin nyo din siya sa upper part. Okay, tapos na tayo. So, i-blend in na natin sila. Tapos, meron akong nakitang technique to narrow your nose daw. So, pag gusto mong ma-narrow yung nose mo, dapat ilapit mo din yung brows mo. Kasi may illusion siya na maging slim yung nose mo. So, minsan ginagawa ko siya pag night out. Pero on a daily na makeup, dead man na sis. Ayan. O, diba? And then, perfect natin siya. And again, din nyo yung powder para ma-fill in yung mga fill in the blanks. So, see? And we're done. That's how you make your eyebrow. That's how I do my eyebrow routine. And ayan. Yan yung ginagawa ko pag mabilisang lakad lang. Like kung sa baba lang ako and ng condo and hindi ako nabigyan ng yung short notice na mga lakad. Eyebrows lang yung inaayos ko and then lipstick. I'm done. Like ganito lang. So, sobrang easy, diba? Is it easy or no? Anyway, ayun guys, I hope you enjoy and you learned something from this video. Please comment down below if you have any suggestions and kung anong gusto nyo mga video na makita on my next videos. I-comment nyo din yan below. I would like to know that. And of course, please don't forget to like, share, and subscribe. This is once again your girl, Mayumi, signing off. Bye! See you on my next video!